Tinatanong mo pa kung ikaw mauuna lang ya tumira ka, tapos itatanong mo ba, tapos sunod ko yung isa. Sino pangalawa? Pagka nakakalaban nyo, sige itutumba ko na. Itong lima hindi uubra sa akin, kasi ang mukha nyo sarap naman talagang ba sa akin. Humingado nagmula pa ako sa mas music, nakita ko pang lima, ang mata ko ngayon nagdinisik. Paano mo naman nasabi na magdodroga? Kayong dalawa mga nagdodroga. Nang ina mo ka, ikaw pa ay naka-Jordan. Ikaw naman may salabing halata ng inuuban. Ikaw naman Naka-senior Joker si Batman Tuchong. Mas malakas si Kejap na version. Patay tong lima na One Direction. Patay tong mga bata. This is destruction. Distraction daw ting ina mo ka. Distractionin mo yung mukha mo. Wala naman dito kami na version. Bakit ako yung nasabi? Wala nang dulot. Yung ngayong gabi, uunahin ko si Big G. Takin na tinalo ka na nga kanina ni Harsh G. Ito naman akala mo sino ng king. Ina mo, gago ka, di ka magaling. Gago kaming lima, no fear na to. Wala nang kaibigan, sira at ka ng karir to. Gago, Kejap, sakto nagkaharap tayo. Tapos anong sinabi mo, tangina mo? Flow Don, ako nga pala si Krypton. Ewan ko ba kung ba ako nasali dito, pero okay lang. Mga kalaban namin bukas tipakto. Tingnan mo naman kakamukha nila. Tangina itsura niyan, mukha ka namang yan. Matatalo ko lang naman tangina si Superman. Kasi ang pangalan mo ay isang Krypton. Kaya mamaya si Sisipon. Tangina, ito na ba si 1JC, yung hari nyo dito sa kampo? Pero teka lang, nagkamali kayo kasi malakas talaga si Kito. Teka lang sandali, tinura mo demonyo. Kung katabi mo, huwag si Pakriponyo. Pero teka sandali, teka dun ka katumabi. Huwag ka bumanat sa akin kasi nga napililik. Ang palabasin ko sa inyong lima, puro kayong ina, lumana ang inyong mga bara. Kaya kayo ipapaaral ko sa inyong old school, kasi kayong lima lalagyan ko ng bukol. Ang ina, lalagyan daw kami ng buko. Kayong dalawa mga mukhang pulpul. Ang ina mo ka, alam mo ba? Pare ko at pogi mo. Tapos kayong dalawa para mga ito. Oh, patrimonyo na siya niyan. Sakto kasi magaling sa dakdakan. Yung kasama mo, nakasuot ng radical. Kahit kayo sa akin kasi ako ay kanibal. Kanibal daw siya, di na to makakain. Miski ka ni Parel kasi nga ikaw may vegetarian men. Oh, sunod na ba kayo? Sunod na kayo kasi nga nalilito ako. Ngayong gabi, wasak na sa akin tong lima. Wala na nga panama kahit nga nga bihasa. Pato sa ganitong larangan di yan uubra. Dahil ang mga obra mo ang tangina basura. Basura, tangina, anong sinabi mo? Magpagaling si Chito, gusto mo pasaging kubo mo. Wala kang alam tangina, kaya manahimik ka na. Kasi kung susumahin, bobo talaga. Iwanan to, kalaban namin itong isa. Mukhang bayan, ewan ko. Tangina mo nga ba yan? Ano ba yun? Mukha ka daw ba yan, tol? Papayag ka nun? Kahit ako, hindi ako papayag doon. Kasi gusto ko maging mukhang mayon. Bobo talaga itong si JC. Nagmana ka talaga kay Big G. Tangina pare, sindi, tangina kasi malakas, matindi. Kanibal daw si Kejap, naku patay ka na. Hoy ikaw lang yaka, lumaupo kang atay ka na. Di ka sa'kin uubra, huwag kang magyayabang tanga. Kapag inabangan kita doon, sige patay ka na. Itong lima, hindi sa akin, makakalamang. Tignan mo ang utak mo, tignan mo, meron kalawang. Kaya nandito, ako atake, ibibigay itong lima. Ilalapasok lang sa freestyle. Ang iba, ganito makusumot na parang wasabi. Ang nagpuposto na ng picture na lagiwaki. Tangina, para medyo pogi. Kung ako mukhang bayag, mukha kang nalugi. Si Juan ang king ng kampo pre. Pero ako ang king tol ng norte. King Kong, kain lahat ng nasa harap. Lahat kayo pare, wala sa aking hinaharap. Wala sa iyong hinaharap. Okay. Wala sa iyong hinaharap kasi hindi harap. Wala kami sa iyong harap kasi hindi sikat. Hindi kasi ikaw sikat kaya wag ka na magsilat.
Tandaan mo pag isusunod ko na sikat. Ano sinasabi mo, umuwi ka na lang. Gago dito, dumihan mo lang rap sa Pangasinan. Nakala mo kung sino ka. Tumakbo ka nga doon sa Station 22. Di ka sa kanya umubra. Ang ina mo, bakit igit ka ng lubos? Ako'y hindi sikat kaya't hindi malalaos. Bakit ba naiingit ka, pre? Huwag ganon. Bakit ba asama ng loob yun nung ako'y nagkamyon? Teka lang, tol, matanong ka kita ng masinsinan. Bakit siya lang tinitira bumukhang trip mo siya? Ano ba yan? Lalaki tayo dito, pero tingnan mo naman, mukhang chupa na to. Chupa na siya, nagkamali ka. Sino ba kanya nakita ko kanina? Ikaw yung bading, siya rin yung bading. Wala akong pake sa inyo, mag-rap kayong bading. Tinira nyo kami, tangina naman. Bakit ba kayo nabubuwag? Tinira nyo kami, pero kayo ay sibak. Kasi mga linya talagang wak. Teka sandali, di ko pinagtripan. Ako inuna niyang tirahin, kaya nga napagtripan. Pero gusto mong unahin, sige basta dyan salamin mo. Pag sinapakita mamaya, sige uwi sa bahay niyo. Isa-isahin ko mga unggoy na kaharap ko. Kasi hindi ko umubra, ay komplikado. Nagpula sa baknotan hanggang Pangasinan. Mga limang unggoy sasakot at tapakan. Ang ina naman, bakit ba ganun sobra ang boss? Pinapakilala ko bagong power pop girls. Ang ina parang lovebird sa ang ina. Pinagyayabang nyo si Jay-Z. Malakas kasi tinuruan ni Biggie. Ganito ako mag-freestyle. Rekta sa kalaban na parang homing missile. Rock ko na naman, sumawawala ako. Rock nyo na naman, tapos titirahin nyo ako. Titirahin si Jay-Z, titirahin Adik, titirahin mo yung bulag doon na lahat. Yo, Joshua, kamusta na yung pinsan mo? Nasilip ako sa Caloocan, bro. Ngayon sa akin, ikaw sa akin ay wasa. Mga lina mo, gago sa akin ay what? Ang batos talaga na itong hinayupak na to. Gusto mo atang mademanda ka na rin bro. At ikaw pangina mo, di ko malilimutan ang sinabi mo ngayon palang mamaya ikay paslang. Teka lang. Teka lang, hinamon niya ako sa fist fight. Sige lang, hindi naman kita uurangan bro. Para totoo, sagad-sagadan na to. Natuluyan mo nang di masilayan ang sunlight. Kamali ako, hindi mo magaling. Ubay kami nila, ikaw ay kumang saging. Ikaw ay kakainin namin puti. Kasi nga yung kalaban ko ay mukhang puti. Alam mo kung bakit di kita ay tinira. Kasi di ko sila kilala. Tangina kasi hindi naman sila sikat. Tangina mukha silang burat. Huwag kang umiiyak, lambya ka supot. Tinitira ko to kasi yung umukha na balot. Ikaw naman kapatid, ni katropa din kita. Di kita titirahin kasi nga inigulo ka na. Rapper ka ba o isa kang Bisaya? Nagpapanggap ka lang na isang Makata. Digin mo mga lirikal na aking binitawan. Dito sa Pangasinan, ako magbabaon sa'yo. Si komplikado tanggapin ang mga tira mo. Ito hindi ka uubra. Pagdating dito sa mikropono, ubusan ba? Hindi ka sa akin matanalo. Sige, saruhin mo na ang mikropono. Tang ina naman, wala tong kagaling-galing. Tang ina namang mga kalabit namin limang bading. Ngayon, tang ina naman si ate. Kasi nga tang ina, wala na rin akong masabi. Sabi niya kami limang bading, sabi niya nga kanina kakain kayo ng saging. Ano naman, sino ang mukhang kumbro? Lahat kayo ilulublok sa apoy at kumuloy. Lord, saron ko na, thank you Lord. Makakahinga na ako ng maayos Lord. So ipapasa ko na itong mic kasi ako'y nahihilo, gusto ko ng mic. Power pop girls daw kami, sabi nga ni sir. Gago ka mukha mo naman si Bulbasaur. Akala ko kung sino na to. Tumuyat ang kulayang kung mukha mo pastel. Gago mukhang Bulbasaur, ikaw mukhang Squirtle. Mukhang pagong, tapos mukhang igano. Ikaw naman, tas ikaw mukhang Ilonggo. Ayan, ayan. Ayan, 5v5. Maraming salamat. Nagpaka naman natin yung mga nag-perform ng 5v5. At syempre,